Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon gagawa na naman tayo ng makeup video. So first time ko to guys kasi first time na may nag-request sa akin. Nag-request yung tita ko na subukan ko daw yung Arabian makeup look or Arab makeup look. Ewan ko saan sa dalawa. So yun, susubukan ko siya ngayon guys kung kakayanin ko siya. So simulan na natin. So, first, maglalagay ko ako nitong aking daily sunscreen na Luxxe Organix. You know naman, kailangan protected pa din tayo kahit nasa loob lang ng bahay. So, maglalagay tayo ng sunscreen. So, ayan, habang pinapaset natin yung ating daily sunscreen, maglalagay tayo ng lip balm para maging hydrated lang yung ating lips. Ayan, lalo na sa mga dry lips. So, ayan, next, proceed tayo sa ating foundation. Ang gagamitin kong liquid foundation, itong aking Matte Ink Liquid Foundation Shade 220. So, ayan, okay na tayo sa liquid foundation. Proceed tayo sa ating cream to powder. Ayan, itong aking HD Mineral na NICHIDO. So, ayan, okay na tayo sa ating cream to powder. Proceed tayo sa ating concealer. Yung concealer ko, Maybelline Fit Me pa din, shade 25 medium. Okay na yung concealer. Proceed tayo sa powder. Yung powder na gagamitin ko, itong aking Airspan Translucent Face Powder. So, ayan. Once okay na tayo sa ating powder, proceed tayo sa ating eyebrow. Yung eyebrow na gagamitin ko, itong aking NICHIDO na eyebrow pen shade Chestnut. So, ayan, okay na tayo sa ating eyebrow. So, now, proceed na tayo sa ating eyeshadow. So, yung gagamitin kong eyeshadow. So, gamit itong ating eye crease brush. Ito guys, ito medyo light brown lang. Yan yung ilalagay natin sa ating crease. Ayan, okay na ako sa crease na area. Proceed tayo sa outer eyelid. Kasi guys, yung mga Arabian, yung mga eye makeup nila is super smoky. So, ito, mga sample dito. Lalagay ko dito yung mga sample ng eye makeup nila. Diba, nakita nyo, napaka-smoky, napaka-dark. So, dapat yun, gayahin natin yun. So, itatry natin siya. So, next natin, ilalagay natin dito sa ating outer eyelid is itong dark brown. Ayan, ito dito. So, ilalagay ko siya dito sa ating outer eyelid. Gamit ko yung tapered brush dito. And then, set nyo lang siya dito sa gilid bago nyo ipasok dun sa loob sa ating eyelid.
Ayan. Dito sa ilalim ng crease area. Para mag-set siya dyan mamaya once na nag-half crease tayo. Ayan, okay na tayo sa ating outer eyelid. Next is magka-cut crease lang tayo guys dito sa ating inner eyelid. So, okay na. Maglalagay lang ako nitong glitters na dark brown sa aking Eyeconic na palette. Ito. So, yan yung ilalagay natin sa gitna, guys. Gagamitan ko lang siya ng kamay kasi pag once na shimmer, mas maganda yung kamay yung ginagamit. Tapos, gamit yung tapered brush kanina, i-blend lang natin siya dito para mag-blend lang. Hindi na ako nagdagdag guys ha. I-blend lang natin sila para mag-soften. So, ayan guys, okay na ako sa ating eyeshadow. Next, proceed na tayo sa eyeliner. Ito yung pinaka-tricking part kasi talagang dark na dark hanggang sa ilalim yung eyeliner ng mga makeup ng Arab. Gagamitin ko itong aking Careline Graphic Ink Liner para sa ating eyeliner. Ayan, okay na tayo sa ating eye makeup. Proceed tayo sa ating contour. So, maglalagay lang ako ng contour stick ng Careline. So, ayan, okay na tayo sa contour. Proceed tayo sa blush. Yung blush na gagamitin ko, itong aking NICHIDO na blush shade Tomato. Pagkatapos natin sa blush, proceed tayo sa highlighter. Yung gagamitin kong highlighter, itong aking nasa Eyebrow
Lay palette. Ito yung glitters. So, yun yung gagawin nating highlighter. So, ayan, okay na tayo sa highlighter. Proceed tayo sa lipstick. Yung lipstick na gagamitin ko, ito aking Maybelline Matte Ink shade Seductress pa din. Then, maglalagay lang ako ng lip gloss. So, ayan. And then, magsaset na tayo ng ating makeup gamit itong aking Luxxe Organic Hydro Mist. Set lang tayo. Ayan. So, naset na natin. So, ayusin ko lang yung look ko, guys, and magbabalik ako. Guys, ito na nga yung result. Sana nakuha ko siya. Sana naging mukhang Arabian na ako. Ayan. So, sana nagustuhan nyo guys. Huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!